Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis o ulat panahon. Ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 13 hanggang 15, 2023. At ito po ang ating Tagalog-Filipino version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ang Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Ngayong araw na ito ng Lunes hanggang bukas, Martes. Bumaba po ang hanging amihan. Ito yung natitirang buga niya bago matapos o ma-terminate ng amihan. Probably baka last week of March. Dito po ay nakaka-affect po dito sa may dulong hilagang Luzon. Coastal waters po ng Ilocos Norte. Kaya din po dito sa may Batanes at Pabuyan Cubao Islands. At apektado rin ng amihan ang Panatag Shoal at Kalayaan Island Group at ibang areas po ng Spotless na kung saan ang hangin na ay mula 30 hanggang 60 kilometro bawat oras o 65 bawat oras ang bugso po nito. At magiging maulan po dito sa may Batanes, may mga drizzles, sprinkles, okay, or light rain showers, inaasahan po dito sa magandang isla po ng Batanes. Dahil po sa shear line o yung dulong buntot ng isang frontal system. So, expect na medyo malamig pa ang panahon dito. Ang temperatura pwede pang bumaba sa 20 o 21. Samantala, ibang bahagi po ng Luzon, lalo na po ang Silangan bahagi, Bicol Region, Mimaropas, Sulu Archipelago, Visayas ay nasa influence po ng tinatawag nating mahinang amihan. So itong mahinang amihan ay may hangin mula 30 hanggang 40 kilometro bawat oras o 10 kilometro hanggang 40 kilometro bawat oras ang kanyang bugso. At wala po masyadong mga ulan, halos tuyo po at medyo umiinit na ang ating temperatura. Although, hindi pa rin lumalampas ng 30 or 30 degrees ang antas ng ating sentigrado. Okay? Dito naman po sa Mindanao ay ibang istorya naman po ito dahil mayroon pong shallow LPA na binabanggit na po natin since last week pa po at unti-unti na po itong lumalapit sa Mindanao at medyo nagkakaroon po ng improved circulation. Bagamat ito po ay hindi po ito inaasahan magiging ganap na bagyo. Okay? So medyo malabo pa rin po but magbibigay po ito lalo na po yung kanyang trough o yung extension ng maulan na panahon dito po sa malaking bahagi po ng Davao. Dito rin sa Caraga. Gayon din po sa Siargao. Kasama rin po yan dahil sa Northern Caraga po yan. Ang bahagi po ng Soxgen at Zamboanga Peninsula, Lanao Provinces at Hilagang Mindanao ay nasa influence siya ng trough po nitong si shallow LPA at yung kanyang sirkulasyon ay posibleng ma-engulf ang buong Mindanao. So inaasahan pa rin po ang above average rainfall na yung buwan na ito dahil po sa epekto pa rin ng La Nina, although officially tapos na ang La Nina pero yung epekto niyan ay tatakbo pa rin po yan hanggang sa Mayo o sa Hunyo. So expect may mga ulan po tayo kahit na hot dry season po tayo. Okay? So yan po ang ating, by the way, ang risk of flooding at landslides dito sa Mindanao ay nasa medium. Pagpatuloy pa rin yung mga ulan, baka tumaas po sa high ang chance nito, mga chances ng pagbabaha. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay mananatiling low. Okay? Napakababa po ang chances ng risk ng landslides at flooding. Okay? So, yan po ang ating GovSat. Ito yung fast animation. So, nakita nyo itong ulap na ito sa East of Mindanao. Yan na po si shallow LPA. At kung i-zoom natin using UMETSAT satellite servers, ito po yung night vision image. Nakita po ninyo. Pagkatapos po ng makakapal na kaulapan sa Mindanao nung maghapon ay dissipate na po yan at mayroon nagpo-form na panibago na naman mga kaulapan mula dito kay shallow LPA dito po sa may eastern sections ng Davao region, sa may Davao Oriental at Davao de Oro. So inaasahan po natin dyan ang mga malalakas na ulan, pabugso-bugso sa susunod na 24 oras. And kung titingnan natin yung infrared, yan po siya, yung pulang-pula. Yan po ang mga angry thunderstorms na tinawag natin or severe thunderstorms. So take all necessary precautions, lalo na po dyan sa silangan bahagi po ng Mindanao. Now, ito yung ating wind at pressure forecast sunod na 3 araw hanggang Huwebes.
bukas po ng Martes ng hapon, nandiyan pa rin yung shallow LPA sa may east of Davao Oriental at yung amihan ay completely nawala na po. Mahinang amihan na lamang sa may dulong hilagang Luzon at sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Miyerkules ng hapon, ayan na po, malulusaw na po si LPA na shallow, okay? At dito naman po sa Luzon at Visayas, patuloy pa rin yung mahinang amihan, okay? At sa Huwebes ng hapon, ay inaasahan pa rin po natin ang light to moderate northeasterly wind flow o mahinang amihan sa Luzon, Visayas at Mimaropa. Samantala sa Mindanao, medyo variable na po ang hangin. Nalusaw na po si LPA or weak LPA o shallow LPA dito po sa may eastern Mindanao. So, iyan ang ating wind at pressure forecast. Wala tayong nakikitang LPA o bagyo na posibleng mamuo. At sa ating rain forecast accumulation, rainfall forecast accumulation mula sa windy.com, galing din po ito sa European model. Inaasahan po natin mula na yung gabi ng Lunes hanggang sa Huwebes ang mga pag-ulan dito po sa malaking bahagi po ng Mindanao dahil po kay shallow LPA. Samantala, medyo maninipis na ulan naman po ang posibleng maganap sa Samar at Leyte. At dito rin po sa may eastern sections po ng Sorsogon, Catanduanes at Albay. While overall ay napakaganda po ang ating panahon sa loob ng 3 araw, lalo na po sa may Luzon at ibang parte po ng Mimaropa at Visayas. Okay, so yan po. Diyan natin tinatapos ang ating latest update ngayong araw po ng Lunes at babalik ulit tayo sa susunod na ilang araw. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.